What's up guys? Ngayon tuturuan ko kayo kung paano palitan ang glass ng Samsung Note 3. Usually pag nabasag na kasi yung Samsung natin at nakikita pa natin yung screen, actual screen niya, tapos natatouch pa natin, pwede natin gawin tong magpalit lang tayo ng glass. Hindi natin kailangan palitan yung buong LCD kasi napakamahal talaga. So malaki matitipid natin pag glass lang ang papalitan natin dahil 100 pesos lang to sa Quiapo pag bumili kayo. So ang kakailanganin lang natin dito is yung mismong glass, yung UV glue, tapos UV light. So yung mga ginagamit sa nail art, pwede rin yon. Plastic na baraha, tapos hot air station. Pwede rin tayong gumamit ng heat gun or hair dryer basta mainit siya na kaya niyang tunawin yung glue ng glass. So itong procedure na to, pwede natin gawin sa mga latest model na cellphone kasi pare-parehas lang ginagamit dito. Medyo mahirap pero dahan-dahan lang makukuha nyo rin ng tama ito. Simula na tayo. Step 1, iinitin natin ang salamin from side, sa gitna, at lahat-lahat iikutin natin yung buong part ng salamin. Huwag tayo magfocus sa isang part dahil magkakaroon ito ng burn sa mismong LCD niya. So dapat iniikot-ikot natin siya, ginagalaw-galaw. So kailangan mainit na mainit siya. Since hindi tayo gagamit ng temperature gauge, gagamitin na natin yung kamay natin. So habang iniinit natin siyang ganyan, hahawak-hawakan natin yung salamin. Habang hinahawakan natin siya, mararamdaman natin yan yung mainit pero kaya mo pa rin siyang hawakan. Pakiramdaman mo rin, pag yung hindi mo na siya mahawakan, sobrang init na yun, overheat na yun. So dapat yung kaya mo pa rin siyang hawakan. Step 2, gamit tayo ng razor blade or manipis na pick. Metal pick dapat para magkasya dito sa kanyang maliit na gap. So, susundutin lang natin siya para magkaroon ng gap yung glass. So, sa time na to, medyo lumalamig na yung glass. So, dapat from time to time, iniinit pa rin natin para ma-maintain natin yung tamang init na kailangan natin. Kasi yung glue niyan, pag lumamig, titigas ulit. So, pag ininit natin, lusot natin yung razor blade or pick, metal pick. Step 3. Pag nagkaroon na ng konting gap yung glass, pwede na natin ilusot yung baraha natin. Dahan-dahan lang, makikita mo yan na naghihiwalay na yung glass from the LCD. So yan, naangat siya, makikita natin. Since basag na basag to, magkakaroon ng mga crack-crack ang LCD. Dapat pag inangat natin siya, dahan-dahanin natin kasi magkakaroon ng pointed yung glass. So medyo delikado yan sa LCD. Dahil konting sundot lang din sa LCD, pwedeng matuloy ang mabasag yung LCD. Then by this time, medyo lumalamig na yung glass natin. So, ang gagawin natin, iinitin ulit natin siya. So, ang process natin ito is init, sundot ng razor blade or pick, tapos ipapasok natin yung baraha. Dahan-dahan lang natin siyang gagawin yan kasi makikita mo, mararamdaman mo lumalambot na yung glue Kaya madali na lang siyang tanggalin. Pero itong ibabaw na ito, may mga flex dyan. So, iingatan nyo ring maigi yan kasi delikado yan. Napaka-sensitive ng flex. Kasi ako, may mga nasira na rin akong ganyan. So, dapat maging maingat lagi. Sobrang ninipis lang kasi ng mga flex niyan. So, habang iniinit, sundot ng baraha, init, sundot. Ganun lang. Basta pag naramdaman mo na medyo tumitigas na yung glue, initin ulit. Kailangan mahabang pasensya natin habang nire-repair to. Kasi pag minadali natin, posible tayong madisgrasya natin yung LCD. So, palit ka ng LCD pagka ganun. So, paulit-ulit ng process natin dito, kaya i-fast forward ko na siya. So ganito na yung magiging itsura niya pag natanggal na natin yung mismong glass. Then kailangan natin siyang testingin kasi by this time kailangan ma-test natin kung gumagana yung LCD. Kasi once na check natin na
nagka-problema sa LCD, nag-black screen or hindi na gumana. So, fail na tayo agad. Hindi na natin kailangan ituloy dun sa next step. So, dito pa lang malalaman na natin. So, ngayon, pag nakita natin nag-display siya, then puproceed tayo sa next step natin sa pagkakabit ng glass. Pati yung touchscreen, dapat okay siya. Dapat natatouch siya lahat. So, pag fully function na, puproceed na tayo sa next step natin. So ngayon ang ating step 4. Lilinisin na natin ng ating LCD gamit ang lighter fluid. Yung mga excess na glue, kailangan natin siyang matanggal para mapalitan natin siya ng malinis. So medyo tapos na tayo sa hard part. Kaya ito, paglilinis na lang at pagkakabit na ng glass ang gagawin natin. So tanggalin din natin yung mga nasa gilid-gilid ng frame kasi pag hindi natin to tinanggal, magkakaroon siya ng umbok sa glass pagka hinayaan natin siyang ganyan. So dapat malinis na malinis talaga yung frame natin, pati yung LCD bago tayo mag-proceed sa step na pagkakabit mismo ng glass. Then prepare na natin yung LCD natin, isang pasada ng lighter fluid, ilagay natin sa tissue at daanan natin yung buong LCD para matanggal lahat ng dumi niya. Step 5, ilalagay na natin ang ating UV glue. So, may pattern tayo nito sa paglalagay nito. So, ito yung pinaka-pattern niya. Ganito dapat ang magiging kakalabasan niya. So, yung paglalagay nito, dapat stable yung lagay natin. Huwag yung paangat-angat. Dapat pag nilagay natin, diretso. Yan, nakikita naman kung paano yung paglalagay. Dapat huwag nyo iaangat para hindi siya magkaroon ng bubbles. Kasi, by this time, pag nagkaroon siya ng bubbles, kitang-kita yan pag nilagay na natin yung glass. So, just in case na magkaroon man ng bubbles, pwede natin gamitin yung tweezer natin. Sundot-sundutin lang natin siya, angat-angat para tuluyang mawala ito. Step 6, dahan-dahan natin ilalagay yung glass sa LCD. So, dapat magiging maingat tayo dito para maging pulido yung pagdikit ng glue sa glass niya papunta sa LCD. So, dahan-dahan lang dapat. Itong part na to para lang tayo nagkakabit ng tempered glass. Yung kailangan nating dahan-dahanin para maiwasan natin magkaroon ng bubbles. At pag nakikita natin lumalapat na siya, dahan-dahan na natin siyang ibaba. Tapos, pwede natin siyang push ng daliri natin para ma-fill up ng glue yung buong glass niya. Pag may nakita tayong konting bubbles, pwede natin siyang sundutin lang, tapos itulak natin siya hanggang sa mapunta siya sa dulo kasi uurong yan eh. Hanggang sa ilabas natin dun sa pinakagilid niya. Magpa-pop up yun doon. So hindi natin kailangan magmadali rito dahil hindi naman titigas ang glue nito hanggat hindi natin siya nilalagay sa UV light. Then dinisan na natin yung mga excess na glue na lumabas sa gilid-gilid. Step 7, ilagay na natin siya sa ating UV light at magantay lang tayo ng ilang minuto para mag-cure yung glue. Then ganito na siya pag natapos. Power on natin at testingin natin yung buong function niya kung nag-function ba lahat. So, successful na ang ating pagpapalit ng glass. Kaya, huwag kalimutan mag-like, comment, at subscribe at para sa mga susunod pa nating videos.